Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pilong. Taong 1968, Lahug, Cebu. Noong mga panahong ito, bantay ng isang malaking negosyo sa Lahug itong si Bilong. Para na itong kumpanya, kaya ang negosyong yon nangangailangan ng maraming trabahador. Pagmamay-ari ito ng isang pamilya sa bayan, at ang pamilyang yon matagal nang namamayagpag dahil sa kanilang yaman. Nataon lang din na pinagkakatiwalaan ng pamilya si Bilong, kaya nang gumawa ito ng malaking tindahan sa Lahug, siya ang naging katiwala nito. Maraming saklawang negosyo, at kabilang sa mga yon ang pagtitinda ng bigas, mga karne, at iba't ibang produktong inaangkat at kung ano-ano pang mga bagay na malimit na kailangan ng mga taong nakatira sa kanilang lugar. Hindi lang din iisa ang tindahang yon. Gawa ng salaki at lawak ng sakop nito, kailangan ito ng ibang pwesto na mapaglalagyan ng kanilang mga produkto. At lahat ng pwestong nakakalat doon sa Lahug at Cebu, si Bilong ang humahawak. 2 beses sa isang linggo bumibisita ang kanilang amo para mag-inspeksyon at alamin ang kita at kasalukuyan nitong sitwasyon. At sa awa ng Diyos, hindi niya pa ito nabigo. Kaya naman dahil sa kanyang katapatan, kung kaya't hindi na rin siya pinagdudahan ng pamilya. Parang kadugo na rin ang turing nito sa kanya, kaya kapag may pabor siya, madali niya itong nakukuha. At kaya lang naman siya umabot sa ganoong punto ay dahil sa hindi siya basta-bastang nasisilaw ng pera. Lumaki sa piling ng isang manggagamot itong si Bilong, kaya sa murang edad, natutunan niya ang mga bagay na likas na masasama. At lingid din sa kaalaman ng kanyang amo, taglay-taglay niya ang karunungang naiwan ng kanyang lolo. Yun ang rason kung bakit wala sa kanyang dugo ang pangkugulang at panloloko. Literal na nagtatrabaho siya para mabuhay, hindi para umangat sa maling pamamaraan. Kung swertehin, ayos lang. Pero kung hindi naman, wala naman itong problema para sa kanya. Ang palagi niya kasing iniisip, mas malaki ang sakripisyo ng mga taong nagtitiwala sa kanya, kaya kailangan niya itong gantihan sa mabuting pamamaraan. Isa ito sa mga rason kung bakit pinapalakad niya ang negosyo na parabang sa kanya talaga. Siya na rin ang nagsasala ng mga tao, kaya yung pamilyang totoong nagmamay-ari nito, walang ibang ginagawa kundi ang maghintay ng balik ng mga puhunan nila. Ganun palagi ang nangyayari, kaya marami itong pagkakataon para mapagtuunan ng iba pa nilang mga negosyo. Kaso lang, ilang buwan pagsapit ng taong ito, kumuha ng mga tauhan ang pamilya sa negosyong pinamamahalaan niya. Ang mga tauhang yon, matagal na rin niyang katiwala, kaya nang malaman niya ang balita, hindi niya maiwasang malungkot. Gayunpaman naging masaya pa rin siya sa mga ito, lalo pat sa kanilang paglipat, paniguradong tataas din ang kanilang sweldo. Isang hapon bago umalis ang mga ito, bumisita ang kanyang amo. Dala-dala nito ang papalit sa mga tauhang kukunin niya, na ayon dito, mga malalapit na kamag-anak ng mga nagsasaka sa bukid nito. Walang ibang hangad ang kanyang amo kundi ang tumulong, kaya naman di niya nagaanong pinagtuunan ng atensyon ang mga tauhang naghihintay sa labas ng tindahan nila. Subalit nang papasukin na ito ng kanyang amo, nakaramdam siya ng parang kakaiba. Hindi niya may pagkakaila ang amoy ng baktol sa katawan ng mga ito, na parabang hindi na yun normal. At ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, bakit umiilag ang mga tingin nito kapag tinititigan niya? Yun bang parang may nagawa itong kasalanan sa kanya kahit yon ang unang beses na sila'y magkita? Naguguluhan man sa ganoong kilos itong si Bilong, minabuti niya na wag na muna itong pansinin. At kahit may masama siyang kutob sa mga ito, pinilit niya yung ipagsawalang bahala hanggang sa tuluyan ang natuon sa kanyang amo ang atensyon niya.
Matapos namang magpakilala ng tatlong papalit, agad naman itong lumabas upang mabigyan sila ng panahon na makapag-usap. Pagpasensyahan mo na ang mga yon, Bilong, ha? Alam mo naman, tubong bundok ang mga yan, kaya hindi gaanong maimikin. Pero kapag nasanay na sila sa'yo, makikita mo na ang kanilang mga ugali. Mababait ang mga yan, kaya kapag may kailangan ka, huwag kang magdadalawang isip na utusan sila. At kapag may problema ka tungkol sa kanila, bumisita ka lang sa bayan. Wika ng amo niya. Nang marinig naman ni Bilong ang sinabi nito, mahinahon naman siyang sumagot dito ng, "Bakit ho hindi na lang ang mga yan ang kunin ninyo? Yung mga tao ko kasing ililipat nyo, amo, sanay na rito. Pero hindi ko naman ho kayo pinipigilan, ha? Negosyo at desisyon nyo ho yan, kaya rumerespeto ako. Ang sa akin lang naman ho babalik na naman kami sa umpisa. Maapektuhan ito ang negosyo natin. Kaya kung medyo lumiit ang kita ngayong buwan, pagpasensyahan nyo na lang ho." Hindi importante ang kita, Bilong. Basta tayo nakakatulong, ayos na yon. Sige na, asikasuhin mo na muna sila. Ako naman uuwi na para maabisuhan ng mga taong isasama ko sa bago nating negosyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya umimik. Paglabas nito ng pinto, agad naman niyang itinago sa kanyang damit ang kwintas na ibinigay sa kanya ng lolo niya. Pagkatapos nun, casual siyang lumabas para kausapin ang tatlo. Habang kinakausap niya ito, nakadistansya siya para naman kahit papaano makalanghap pa rin siya ng sariwang hangin. Matinding pagpipigil ang ginawa niya, kaya naman ang iba pang detalye ukol sa pagkatao ng tatlo, nakaligtaan niyang itanong o mapakiramdaman man lang. Makalipas ang araw na yon, nakatira na sa kanilang tahanan ang bago nilang mga katulong. Kasakasama ito ng mga tauhan niyang matagal na sa kanila, kaya naman di niya na ito gaanong ipinag-alala pa. Dumaan ang mga araw, napansin niya na madaling turuan ng tatlo. Malapit na rin yon sa kanyang mga katrabaho, kaya naman hindi niya na ito napagtuunan pa ng pansin. Ngunit 2 linggo lang ang dumaan habang dumadalang ang mga namimili. May napansin siyang kakaiba sa mga bago. At ito ay ang pag-alis ng mga ito bandang 6:00 ng hapon. Ayon sa iba niyang mga tauhang matagal na, walang nakakaalam kung saan yun pumupunta. Makailang beses na rin nila itong sinabihan ukol dito, pero hindi yon nakikinig. Kesyo, importante ang pinupuntahan nila. Alam ito ng kanilang amo at kung ano-ano pang mga palusot na magbibigay sa kanila ng otoridad para gawin ng mga bagay na hindi naman dapat. Nang malaman ito ni Bilong, dali-dali siyang pumunta sa bahay ng kanilang amo para itanong ang tungkol dito. Bagaman pagod na pagod buhat sa buong araw na pagtatrabaho, hindi niya yun gaanong ininda. Para sa kanya, mas mahalaga na makausap niya ang amo nila upang mabigyan ng linaw ang mga bagay na sinabi ng tauhan niya. Kalahating oras ang lumipas, bandang 6:00 ng hapon, narating niya ang bahay ng amo niya. Maaga noon lumubog ang araw, kaya eksaktong 6:00, napakadilim na. Pagpasok niya sa loob ng bahay nito, nadatnan niya ang pamilya na nag-uusap habang nagluluto ng hapunan ang mga katulong. Makalipas ang ilang minuto, nang mapansin ng amo niya ang kanyang pagdating, agad naman siya nitong sinalubong at sinamahan sa isang pribadong silid. Alam na kasi nito na importante ang pakay niya kapag personal siya ritong bumisita. Pagsarado nito ng pinto, tsaka naman siya nito pinaupo para pakinggan ang mga ulat na kanyang daladala. Manoy, may ibinigay ka bang utos sa mga bagong katuwang ko na pwede silang umalis ng bahay pagtungtong ng 6:00? Ilang araw na kasi silang umaalis sa ganoong oras at marami na rin ang mga katrabaho nila nagre-reklamo sa kanilang ginagawa. Bukod sa hindi sila nakakatulong sa pagliligpit, di na rin nila natutulungan ang mga kasama naming nagluluto ng hapunan na kung tutuusin trabaho nila yon.
Pero kung may pahintulot naman ho sila mula sa inyo, aba, wala ho kaming magiging pagtututol. Bungad na wika niya rito. Nang marinig naman yon ng kanyang amo, hindi nito mapigilang mapabuntong hininga at bahagya din itong natahimik na parabang nag-iisip ito ng sagot mula sa mga bagay na sinabi niya. Ilang minuto pa ang lumipas, pagpang-abot ng kanilang paningin, sumagot ito sa kanya ng, Pabayaan niyo lang sila. Hayaan niyong gawin nila kung anong gusto nilang gawin. Alam mo kasi, Bilong, may mga bagay na hindi ko pa kayang sabihin sa inyo ngayon. Pero balang araw mauunawaan mo rin ang ibig kong sabihin. Pasensya ka na. Sa ngayon ang tanging hiling ko ay ang iyong pangunawa. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi na ito nagsalita pa. Nang mapansin naman niya yon, minabuti na lang din niyang manahimik. Sa isip-isip niya, malalim ang rason ng kanyang amo, kaya kailangan niyang malaman ang totoong dahilan nito. Yun nga lang, naniniwala siya na hindi pa yon ang araw para magtapat ito sa kanya. Kaya kahit naguguluhan, pinili niyang palagpasin ang lahat ng mga katanungan sa kanyang isipan. Inakala niya kasi na magiging maayos din ang lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, doon na pala magsisimula ang kanyang kalbaryo. Pag-uwi niya sa kanila, nalaman niya sa mga tauhan niyang tumatambay sa labas na nakabalik na ang tatlo. Kanina pa sila tapos sa hapunan, kaya itong tatlo na lang ang nagsalo-salo. Nang marinig niya ang tungkol dito, di naman niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin. Ayaw niya kasing kausapin ng mga ito, lalo na kapag may problema siyang dinadala. Bukod sa mainiti ng kanyang ulo, umiiwas din siya sa mga bagay na magdudulot ng komprontasyon sa kapwa niya. Ayaw na ayaw niya itong mangyari, lalo pat unang-una, hindi niya tipo ang mga ito. Ganon din ang kanilang mga pag-uugali. Kalahating oras ang lumipas. Nagsipasok na ng bahay ang mga katrabaho niyang nagpapahinga sa labas. Dire-diretso na itong tumuloy sa kanilang mga silid para magpahinga. Siya naman noon, pumasok na rin sa kwarto niya para magdasal. Ganon kasi ang ginagawa noon ni Bilong, nang sa gayoy may maayos siyang pahinga at hindi siya basta-bastang magagambala ng mga masasamang panaginip. Pagkahiga niya, bahagya niyang tinignan ang suot niyang arkanghel na ipinamana ng kanyang lolo. Ayon sa kanya, na bukod sa nakagawian niya na ito, yun din ang nagbibigay kapanatagan sa kanyang kaluluwa kapag nahaharap siya sa isang matinding problema. Ang kaso lang, habang pinagmamasdan niya ang suot niyang anting-anting, nararamdaman niya na parang umiinit ito. Yun ang unang beses na mangyari yun sa kanyang karga, kaya naman habang tumatagal na gano'n ang nararamdaman niya, biglang sumagi sa kanyang isipan ang mga payo at habilin ng lolo niya. Ayon sa matanda, hindi normal sa medalyon ng arkanghel na umiinit at kapag nangyari ito, nangangahulugan yon na may nilalang na nasa malapit. Nakadepende sa init ng medalyon ang paparating na kalaban. Kung hindi ito gaanong nakakapaso, posibleng mga mangkukulam o mambabarang lang ang umaaligid. Pero kapag hindi na yun gaanong mahawakan, nangangahulugan ito na aswang ang nasa malapit. At kapag nagbaga yun at humulma na sa kanyang balat, posibleng matataas na uri ng aswang ang nagmamasid o nakapasok sa kanilang lugar. Kabilang sa mga ito ang mga gabunan o hindi naman kaya'y matataas na uri ng aswang na pinuspos ng demonyo na kung tawagin sa ating dialekto ay mga berbalang. Nang maalala ni Bilong ang tungkol dito, abot langit ang naging kaba niya. Sa puntong yon kasi pinuno, napakainit na ng medalyon ng arkanghel. Halos hindi niya na ito mahawakan, tapos inilalayo na rin niya yon sa kanyang dibdib, gawa ng kung hahayaan niya itong dumampi sa kanyang balat, paniguradong malalapnos ito. Ilang minuto ring nagtagalang ganoong pangyayari bago ito lumamig at bumalik sa dati. At pagkatapos nun, tsaka niya narinig ang tatlo na dumaan sa harapan ng kanyang kwarto.
Pabulong man yun kung mag-usap, pero alam niya kung sino-sino ang mga ito. Kalaunan, nang mawala na ito sa kanyang pandinig, tsaka naman siya naglakas loob na lumabas para matingnan ang estado ng sala ng bahay. Kung hindi nyo kasi naitatanong pinuno, may malaking sala ang bahay na yon. Tapos sa gilid nito, naroon ang mga silid kung saan sila nagpapahinga. Nasa 6 ang silid ng bahay, kaya may kalakihan ito, pero sa kabila ng laki, hindi naman gaanong maayos ang estado nito. Bukod kasi sa pinagtagpi-tagpi lang itong yero, marami na rin ang tulo sa bubong kapag umuulan. May mga butas na rin ng dingding, kaya kapag naglilibot siya ng gabi, madali niyang nakikita kung ano ang ginagawa ng kanyang mga kasama. Nang masipat naman niyang maayos naman ang kalagayan ng lugar, agad naman niyang isinarado ang pinto. Yun nga lang, paghiga niya, uminit na naman ang karga niya. Kaya imbis na mapasok, nagpasya siyang hubarin ito pansamantala. Bagay na naging daan upang dalawin siya ng samut-saring masasamang panaginip. Magdadalawang oras din niya yung naranasan bago siya nakabalik sa sarili niyang katawan. At nung nanumbalik na ang kanyang ulirat, hindi na siya nagdalawang isip na isuot ang medalyon ng Arkanghel. Wala siyang pakialam kung napakainit nito sa katawan dahil di hamak na mas pipiliin niya ang paso nito kumpara sa mga bangungot na halos pumigil na sa kanyang kaluluwa na bumalik. Matapos niya itong gawin, sinubukan niyang ipagpatuloy ang tulog niya pero sadyang hindi na siya mapakali. Kahit anong posisyon kasi ang gawin niya, di nito kayang maibsa ng init na kanyang nararamdaman. Kaya naman ang hindi niya na ito maatim, dito na siya naglakas loob na lumabas upang hanapin ang nilalang na gumagambala sa kanyang pananahimik. Hindi niya mawari noon kung saan niya ito hahagilapin, pero malakas ang kanyang kutob na nasa loob lang yon ng kanyang pamamahay. At para makumpirma ang kanyang hinala, isa-isa niyang sinilip ang mga kwarto na kanyang madaraanan. May ideya na siya kung ano ang mga taong hinahanap niya, pero iniwasan niya munang magturo ng mga daliri hanggat hindi pa ito nakukumpirma. Makalipas ang ilang minutong pagmamasid, dito niya na narating ang silid kung saan nagpapahinga ang tatlo. Nga pala, hindi lang sila ang naroon dahil kasama nila doon ang iba pang mga trabahador. At kung hindi siya nagkakamali, yung magkapatid na nag-ayos ng bigasan ang kasama ng mga ito. Maya-maya pa, pagsilip niya sa siwang ng kwarto, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masipat ang magkapatid na nakalutang sa higaan habang nakaunat ang mga katawan nila. Yung tatlo namang pinaghihinalaan niya, nagkumpulan sa isang tabi, animoy may kung ano itong dinarasal. Halos ilang segundo ring nagtagal ang ganoong sitwasyon bago bumaba ang katawan ng magkapatid kasabay ng pagharap sa kanya ng isa sa mga nilalang na may nanlilisik na mga mata. Pag-atungal naman ito, kitang-kita niya ang isang pulang kamay na biglang lumabas sa bunganga. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang nakita. Pero ano man yun, nakasisiguro siya na hindi ito normal at masyado itong mapanganib para sa mga katulad niya. Walang sabi-sabi, agad naman siyang bumalik ng silid para magtago. Di niya binalak na kalabanin ang mga ito, lalo pat wala siyang ideya sa lakas at kapangyarihan ng mga nilalang. Wala rin siyang ideya kung saang uri ito nabibilang, kaya hanggat malabo pa ang lahat, naging maingat siya. Pagtrangka niya ng pinto, agad naman niyang narinig ang pag-aangil ng mga nilalang. Sinubukan itong kalampagin ang kanyang silid, pero hindi ito basta-bastang nakapasok dahil sa kapal at tibay ng mga kahoy na namamagitan sa kanila. Yung bahay kasing yon kahit lumang-luma na, di maipagkakailang matitibay ang mga materyales nito. Bukod kasi sa gawa sa nara ang sahig, gawa rin sa matatandang puno ng akasya ang mga dingding. Kaya naman para makalusot, kailangang gumapang ng mga nilalang sa kisame. Yon ang unang naisip ni Bilong nang magparamdam ang mga ito. Kaya habang nakatayo sa dulo ng kwarto,
Panaka-naka niyang sinipat ang kisame ng bahay na butas-butas na. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may makita siyang gumapang mula roon. Hindi sumunod sa nilalang na yon ang dalawa nitong kasama na para bang hinayaan na nito ang kaibigan nila para pumatay sa kanya. Paglapag naman ito sa kanyang harapan, bigla naman yung umangil kasabay ng pagngisi nito na animoy natitiyak na nito ang kanyang pagkapanalo. Nang mapansin naman ni Bilong na susuguri na siya nito, di siya nagdalawang isip na ilabas ang suot niyang medalyon kasabay ng taimtim niyang pag-ihip ng mga dasal para rito. Matapos niya yung gawin, biglang natigilan ang nilalang dahil nakita nito kung papaano gumalaw ang espada ng arkanghel na nakaukit sa medalyon niya. Naglabas din ito ng nakakabulag na enerhiya, kaya segundo lang ang lumipas nang biglang mapaluhod ang nilalang, buhat sa nakakabulag na liwanag na tumatagos sa kanyang katawan. Noong una sinusubukan pa nitong labanan ang ganoong pakiramdam, pero habang tumatagal, mas lalo lang itong nilalamon ng liwanag na yon. Dahil dito, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon nitong si Bilong na kunin ang kawayan na pinagbubukas niya ng bintana. Paghawak niya rito, binulungan niya ito ng dasal, sabay lapat ng talim nito sa medalyon ng arkanghel. Matapos naman niya yung may isa katuparan, dito niya nanilingon ang nilalang, sabay sugod dito ng walang pag-aatubili. Paglapit niya, agad niya yung inundaya ng taga sa dibdib hanggang sa makita niya na bumabauna ang dulo ng kawayan. Makunat ang katawan ng nilalang, kaya hindi niya ito kaagad napatagos. Pero nung dinagdagan niya ang dasal sa kawayan, ramdam niya na parang lumambot ang balat nito. At kahit gustuhin itong kumilos para malabanan siya, sadyang wala itong lakas ng loob para maisakatuparan ang ganoong bagay. Inaasahan naman yun ni Bilong, lalo pat hindi lang pangontra ang arkanghel, bagkus ay nagdadala rin ito ng lason para sa mga nilalang na sumasamba sa kapangyarihan ng kadiliman. Hindi naglaon nang bumauna ang kawayang yon, tsaka pa lamang niya ito nilapatan ng matinding puwersa dahilan para tumagos ito sa likod. Paglapat naman ng dulo ng kawayan sa sahig, kitang-kita niya kung papaano maagnas na parang kandila ang nilalang na nangahas na kumaharap sa kanya. At kahit ramdam nito ang nalalapit nitong katapusan, sinubukan pa rin itong kumawala sa ganoong sitwasyon. Yun nga lang, masyado na itong imposible dahil nagsimula ng maagnas ang kabuuan nitong katawan. Maya-maya pa, napasigaw na lamang ito ng napakalakas bago tuluyang magkapira-piraso ang mga galamay at sistema nito. Paggulong naman ng ulo nito sa sahig, agad niya yung kinuha, sabay tapo nito sa lugar kung saan naroon ang kasamahan ng nilalang na yon. Dahil sa kanyang ginawa, rinig na rinig niya ang pag-atungal ng dalawa pang natira. Akala niya maglalakas loob itong gantihan siya, pero ilang minuto lang ang lumipas, narinig niyang tumakbo ito papalayo. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, napansin niya ang pagiging usok ng lahat ng likidong nagkalat sa kanyang silid. Ayon sa kanya, na habang nangyayari ito, kagimbal-gimbal na amoy ang kanyang nalanghap. Hindi niya halos maisalarawan pero ayon sa kanya, yon ang pinakamabahong amoy na nalanghap niya buong buhay niya. Sobra-sobra pa ito sa amoy ng bangkay na nabubulok dahil kung ihahambing, parang 100 ulit na mas matapang yun doon. Kung nataon ngang hindi malakas ang dibdib niya, paniguradong ikamamatay niya ang ganoong amoy. Mabuti na lang, matalas ang pag-iisip ni Bilong Pinuno, kaya naman madali siyang nakalabas sa silid bago pa man maubusan ng hangin ang kanyang katawan. Pagdating niya sa sala, agad naman niyang narinig ang sigawan ng mga kasama niya. Mura yon ang mura dahil sa amoy na nalalanghap nila. At nung makalabas na ang mga ito, agad itong nagtanong sa kanya kung ano ang nangyari at kung saan ito nagmumula. Siyempre, para hindi siya mapagbuntunan ng sisi, agad naman niyang inilahad
ang tungkol sa ginawa ng 3 demonyong nagbabalat kayo. Nang marinig ito ng kasama niya, dali-dali initong pinagkumpulan ng silid na naroon sa pinakadulo. Subalit pagdating nila rito, wala na silang nadatnan, maliban na lang sa 2 nilang kasama na nagpapahinga. Akala nila buhay pa ang mga ito, pero nang maikwento niya kung ano ang kanyang mga nakita, dali-dali nila itong nilapitan para gisingin. Ngunit paglapit nila, napansin nila na wala na itong pulso. Hindi na rin yun humihinga, tapos napakalamig na ng katawan nito. Dahil sa pangyayari, agad naman silang nagtawag ng makakatulong. Literal na ginampala nila noon ang baryo para lamang ipaalam sa mga kadugo nito ang kinahinatnan ng 2 nilang kasama. Nagtawag na rin sila noon ng manggagamot upang ipaalam kung ano ang eksaktong ikinamatay ng mga ito. Yun nga lang, wala sa mga manggagamot na yon ang naglakas loob na umamin. Hindi man ito nagsasalita, batid nila na meron itong nalalaman ukol dito. Kinabukasan, pag-umpisa ng lamay, kinausap siya ng mga albularyong tumingin sa biktima. At kagaya ng inaasahan, inilahad nito ang katotohanan sa likod ng mga nalaman nila. Nung marinig naman ito ni Bilong, pinili niyang manahimik. Kahit kasi hindi sabihin ng mga ito ang nangyari, alam niya kung ano ang kanyang nakita. Matapos ang nangyaring pag-uusap, bumalik siya sa bahay ng amo nila. Yun nga lang, pagdating niya sa lugar, nakita niya na ito na may kasamang isang matandang lalaki na unang beses lang niyang nakita. Wala siyang ideya kung sino ito, pero isa lang ang kanyang masasabi. At yon ay nagdadala ng kaparehong dugo at presensya nung nilalang na pinatay niya. Batid din niya na napakalakas nito, kaya hindi na siya nagpumilit na pumasok sa loob ng bahay. Ilang araw din silang hindi nagkausap ng kanyang amo hanggang sa mabalitaan na lamang niya na wala na ito sa sarili nitong tahanan. Ang mga ari-arian naman itong naiwan, ipinasa sa mga katrabaho niya nang hindi niya man lang nalalaman. Masama ang pakiramdam niya sa ganoong sitwasyon, pero aminado siya na hindi ang kanyang amo ang may gawa ng lahat ng ito. Kaya sa halip na laanan ng oras ang mga ari-arian, sinikap niyang hanapin ang pamilya. Di kasi siya kumbinsido na nagbakasyon lang ang mga ito, gawa ng hindi ito nakapagpaalam sa kanya. Halos ilang buwan din siya noong naghanap, hanggang sa matagpuan niya ang mga ito na nakatira sa isang liblib na lugar, milya-milya ang layo sa baryo. Ilang araw din niyang pinagmasdan ng pamilya kung saan nalaman niya na inaalipin na pala ito ng mga nilalang na nakalaban niya. Dito rin niya nakumpirma na nahahanay pa lang talaga sa lahi ng mga berbalang ang kanyang mga kinalaban. Batid din niya na ubod ng lakas ng mga ito, kaya ni minsan hindi sumagi sa kanyang isipan na tulungan ng pamilya ng kanyang amo. Oh, mabuti ang ipinapakita nito sa kanya, pero mas naging prioridad niya ang buhay na kanyang dinadala. Kaya naman sa halip na gumawa ng mga hindi inaasahang hakbang, nagpasya siya na pagmasdan na lamang ang nangyayari sa lugar na yon. Ayon sa kanya, gabi-gabi may dumarating na itim na kabayo na may mga nakasabit na tao sa katawan nito. Wakwak na rin ang tiyan ng mga taong yon, at kung hindi siya nagkakamali, magdadalawang araw na itong patay. Maliban din sa mga ito, may mga nakikita siyang bata at sanggol na daladala ng mga nilalang. Dagdag pa niya na, sa oras na matapos na ang panginginain nila, ipapakain ng mga ito ang natitirang karne sa pamilya ng kanyang amo. At kapag nangyari na ito, ang mga yon ang pakakatayin nila sa mga labing hindi pa nila nagagalaw. Isang buong gabi nangyayari ang pagkakatay, gawa ng ang amo lang naman niya at ang asawa nito ang kumikilos. Nakakapanlumo ang sitwasyon ng mga ito, pero maging siya man aminado na wala siya roong maitutulong. Kaya sa halip na mamroblema,
mas inisip na lamang niya ang sarili niyang kapakanan. Pagkaraan ng 3 araw, dito na siya nagdesisyong bumalik. Pagdating niya sa kanilang lugar, lahat ng kaugnayan niya sa negosyo ng pamilya ay malaya niyang tinalikuran. Nagpasya na rin siyang umuwi sa kanilang probinsya para mamuhay ng normal kasama ang kanyang mga kapatid. Magmula noong ginawa niya ito, hindi na niya nakita pa ang mga nilalang na minsang nagbigay takot sa katawan niya. Ilang taon ang lumipas, nagkaroon na rin siya ng sarili niyang pamilya. Pero alam niyo, Pinuno, sa kabila ng lahat ng ito, sadyang hindi niya pa rin makakalimutan yung naramdaman niya na mga iba't ibang uri ng pag-init ng medalyon ng Arkanghel.